So ayan guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Kung saan man kayo sulok ng mundo, ayan, good morning. Ayan, welcome to my life. Kuya Otoy, Team Vlog, EU. Wala na yung mga subscriber ko ah. Wala na. So ayan guys, magluluto tayo ng tinolang manok. Ayan, magiwa muna tayo ng sayote. Ayan, meron tayong sayote dito. Nola. So ayan, good morning sa 1 viewers. Ayan, maraming salamat. Good morning, good morning. Ayan, mag-iwan kayo ng sibuyas. Yan, shout out sa 2 viewers. Yan, shout out. Welcome to my life. Yan, shout out sa 3 viewers. Yan, good morning, good morning. Yan, magluluto muna tayo. Ngayon lang tayo nakapag-live. Tagal-tagal tayong nawala. 1 month. 1 month akong hindi nakapag-live. Medyo busy lang, busy sa ating trabaho. Kaya hindi tayo nakapag-update Kuwaiti. Ngayon tayo nakapag-update Kuwaiti mga kabayan. Yan, shoutout sa 5 viewers. Yan mga kabayan, kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Subscribe naman kay Oz. At magbakas lang kayo sa aking live para mabalikan ko kayo mamaya mga kabayan.
Ayan, nagpre-prepare tayo ng ano, mga ingredient natin sa lulutuin natin ng tinola. Tama na to. Tama na to. Yan, hello sa 5 viewers. Good morning, good morning, good morning mga kabayan. Yan. Yan, naiwan na natin yung ano, yung ricado natin. Tabi muna natin ito. Mayroon tayo ditong daon ng sili. Panglagay din natin ito sa tinola. Ayan. Salamat sa nag-like. Ayan, good morning. Ma'am, life journey. Ayan, maraming salamat sa iyong sa aking share sa aking live. Unang thumbs up. Ayan. Salamat sa thumbs up mo, ma'am. Balikan po kita mamaya. Ayan, matapos sa aking live. Ayan. So ayan, dito na tayo. Ito, mayroon tayong daon ng sili. Ito yung ilalagay natin mamaya sa tinola. Ayan. Gayatin lang natin ito, daon ng sili. Samahan niyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na to. Araw ng linggo, diyo, walang pasok sa trabaho. Ngayon lang tayo nakapag-live. Ayan. Ayan, meron na tayo ng 13 million in the house. Maraming salamat. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-live, isang buwan. Hindi ako nakapag-update kay Lolo. Marami kasi akong inasikaso. Naglipat ng bahay. Kaya medyo busy itong itong buwan na to. Dito na tayo ngayon sa bagong tirahan. Bagong tirahan. Good morning! Ayan ma'am, maraming salamat sa iyong thumbs up. Mamaya balikan po kita.
Ayan, good morning sa 10 million in the house. Maraming salamat mga kabayan. Yan, naigayat na natin yung daon ng sili. Tapos, mayroon na tayong sayote. Yan, kabilang muna natin yan. Yan, meron pa tayo dito gulay na pichay. Sasawag din natin ito sa tinola. Dagdag din to ng sustansya sa ating tinola. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-try na tinola with pichay, try nyo mga kabayan, masarap. Kaya mga kabayan, sa mga bago po lang sa aking live, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel para update kayo sa ating mga tulog ng video. Magbakas lang po kayo at babalikan ko kayo mamaya. Yan. Dito na tayo sa ating